Huwag kang luluhod! May part 2 to! Malalaki mong tao, iyakan mo yung babae? No! Hindi na kayo! Ba't tayo nag-iwanan? I love you na. Ay, naiintindihan ko. Kumusta nyo mga cancer? Ako nga pala si Paolo at ngayon, dahil sumaya na kayo, alam nyo na ang sunod. Ang pighati, kaya naka-filter na tayo ngayon mga imong mama, kaya atin agad simulan. Kalagay dyan. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Kulang ka lang sa hotdog, kaya mo yan, tiwala lang. Ginamit ko to ah. Sa ano to eh, old enough to understand. Ano labanan yung lungkot? Una sa lahat, kaya ka nalulungkot. Real talk, kasi tanga ka. Bobo. Maraming salamat dito Rendon. Sunod. Malungkot ako? Huwag ka na malungkot. Yeah, di na ako malungkot. Yung may nag-aya sa'yo sa February 14. Ba't ka galit? Basa-basa. Huwag kang galit. Huwag mo ilagay sa pagkain yung galit mo. Ano ba yan? Pagkain yan. Respetuhin natin yan. Walang kasalanan ng pagkain. Sana hindi masarap ang ulam mo kung kupal ka ngayong February 14. Huwag na natin pagsabay-sabayin ang COVID case at ang pregnancy case. Pinarot, pusong malambot. Yung tipong bumabanat sabay, sabing charot. Naranasan mo ba? Sinat ka ng iba, sobrang hindi ng mga banat. Yung kinikilig ka na, di mo pa nga kilala. Mahalaga na siya. Ay, para panood ko na to. Euvin. Bigati! Hindi! Masarap ka! Talagang pang-apat pa na yan. Dito pigati na. Nakakatawa ang pigati ng iba, di ba? Schadenfreude. Kaya okay lang. Sunod! Galing kay problemado sa module. Baka kasi tanga ka, sabi nga ni Tito Rendon. Mag-aaral ka mabuti. Bro! Babe, bakit ka galit? At least natanggal na siya sa buhay mo, di ba? Makaka-move on ka na. Huwag kang malungkot. Maging masaya ka na makaka-move on ka na. Masakit kung masakit, pero mas kaysa naman dala-dala mo. Hindi ka hanggang pagtanda mo. Nakaubad ka kasi, kaya bumili ka pigati merch. Kaya Aces Sing. Eh, Evo Days! Oh! Tama ba yung tono na yun? Yeah. Nararamdaman ko na ang imong mama ko. Oh! Nalala ko pa may choker pa ako noon, no? Nung high school. Galing kay Vince. Preparing for February. Kahit mag-prepare ka, akala mo para sa yung jowa mo, hindi. Para sa boy best friend niya. Wala ka weights. Nagdaga mo ng resistance training. Bumagsak pa yung yero nyo. Copyrighted nga pa ito, kailangan ko tanggalin. Nice. Galing kay Rag Knight, ba't ganun doon? Send video na po tayo. Tiga ka kasi. Magpighati ka dyan, buti ka sa'yo. Sunod. Hindi! Kalungkutan. At least meron subconscious na gusto niya, longganisa mo. Pwede na yun. Ina mo, Ellie. Sunod. Galing kay Memes Maker. May iwas ka. Pagaling. Very witty. Maraming salamat. Tinanggal mo ang pighati ko. Bakit mga sad boys social media gusto natin? Hindi ako nakayo. Hindi ko alam yung mga umiiyak kasi binibidyo ang sarili nila. Hindi na awkward. Alam mo, masaya ka na. No! Masaya na ako. Kahit pighati. Tangin naman, sinunungulan mo lang siya. Tangin naman, bakit? Oh, Winnie Revilla memes. Tumatagos yung lipstick ko. Kaya ba na isang imong mama? May Wally Uncanny na! Ay, kamukha niya isang YouTuber. Yung na-sell out na sa SM. Oh, yes! Oh! Ito yung nalaman mo kumalat na yung scandal mo. Magagamit na sa mga memes. Sa Reddit, hanapin nyo lang. Hanapin nyo lang. Pari pa yung Sabi ka na eh. Ayoko na.
Maraming salamat sa pigating ito. Sunod, galing kay Kameha. Sunod muna ako. Sana di ka na gumising na mukha. Sama kayo ni Ellie. Sunod, galing kay Chris Bits. Yung tipong nahuli ka na ng boyfriend mo, nakaangkas ka. Oo, drama. Pandagdag sa buhay kong Bori. Ay, dito siya umangkas. Oh, shit. Pag may boyfriend ako, nakalandi. Tama. Pigati! Ibe! Birahin mo! Patayin mo na yan! Birahin mo, pare. Huwag kang lumuhod! Huwag kang luluhod! Huwag kang lumuhod! Tumayo ka! Ang ganda mo lalaki! Oo, tama! Tignan mo, diba tayo na lang magtutulugan? 35 up. Naku! Sablay. Okay, birahin mo. Ayaw niya suntukin eh, no? May control pa rin siya eh. Ay, literal na kalungkutan to. Man down. Tanto nasa kanan mo. Man down. Ang inamin. Ba't ka gumaganyan? Ba't ka luluhod sa kanya? Oh, wag kang lumuhod. Mas guwapins ka dyan. Eh! Tama! Alam mo yan. Okay, birahin mo. Okay, nakabira na isa. Dito nga pwede lang pakita kasi dito YouTube. So sa tapat ba ng bahay pa nyo, ano po tayo ng boy best friend literal. Chad. Putong. Sa harap pa ng bahay niya. Yun ang konteksto nyo. Pero ano eh, may pagka, ang tawag dito yung restlessness na eh, na hindi niya alam gagawin niya eh, no? Alam mo may boyfriend yun! Alam mo may boyfriend yun! Tangina mo! Boyfriend ko yun! Hindi mababalan tayo, gago. May lang gang. Tama. Pag may mga ganyan, huwag kayong manghilam. Kung chismoso ka, kung marites ka, sige. Pero yung manghilam na wag. Hindi nyo kilala yan. Hindi nyo alam ang konteksto niyan. Kahit sabihin natin at face value, mali. Wala ka dapat responsibilidad doon. Pero lang, siguro kung pinagtutulungan, pero yung ganyan, mas makakabuti kung hayaan mo sila. At maghanap ka na lang siguro ng barangay na may ititigil yung violence na nagaganap. Ayun na, G-note sa akin yun. Ganun kay Go. Ito na yung day 5 after nun. Ayoko na. Okay lang yan, kasama yan. Tapos babalik rin na iyo alindog. Pero hayaan mo, kailangan mo pagdaanan muna yan para malaman mo ano dapat mo maramdaman sa sarili mo. Pero kakayanin mo yan, kagwapo-gwapo mo eh. Kagwapo-gwapo. Ako na nagsasabi nun. Alam mo, nasa likod mo na pala ang susunod. Diba? Hindi mo alam. Siyempre, Kay natatayan Jed. ba? Huwag mo Isa. isipin yan. Hindi, parang natatapon yan ha. Ito na yung sunod pagkatapos ng break-up nyo. Matutulak ba yan? Tutulak yan. Hindi kaya magtumbayan. Hindi kaya yan. Plastic ba yan? Oh! Ang lakas naman nun. Baka plastic lang. I-shot mo na lang. Kalimutan natin yan. Hindi dapat iniiyak ng mga babae. Shot! Yawn! Magaling! Di ba kayo? Gwapo-gwapo yan. Maraming salamat. Sunod, di ba nakakatanggal ng pighati? Kay Paralehas, you broke my Sinira effing mo heart. ang aking kinantot na puso. Kakalimutan na kita. Sorry na. Kalimutan mo na siya. Sigurado Ilabas mo ang mga luha. Pero wag kang luluhod. Babae lang dapat ng lumuhod. Okay, bastos na. Sunod. Kay Mark. Alam mo, buta kalalaki mong tao, iiyakan mo yung babae, ha? No! Dapat umiiyak sa atin ng mga babae. Oo, pag Tandaan niyo sobrang yan. sarap. Huwag natin iniiyakan ng babae. Ama! Ako, aminado ako, no? Meron din ako iniiyakan na babae. Basta espesyal na babae. Ex-wife ko, di ba? Okay lang. Okay Pero lang. after nun, wala na. Kasi kayo, Okay lang umiyak, pinaparamdam mo na tao ka. mag-shota pa lang kayo eh. Ano ba yan? Crush mo lang pala, hype ka eh.
tropa ko at crush. Putang ina mo, crush mo lang palang hayop ka. Batukan kita eh. Kingina mo eh. Crush lang pala eh. Di mo pala man syota. Di mo pala man Dahil asawa. mong dama. Kung misis mo, okay pa eh. Di ba? Pwede mong iyakan dahil may pinagsamahan kayo, may mga anak kayo. Puta, crush mo lang. Umpog ko pawal mong hayop ka eh. Puta, pasumbong. Lumayas ka nga rito. Ba't hanapin dito? Hinayupak ka yun. Last. Putang ina mo. Nagkalat ka. Pananggulo kang hype ka eh. Hindi na kaya nakain yung kanina pa niya hawak ng chopstick tayo. Tama ba kilig para sa iyan kuya nasa No. video. Kasi baka nga may anak na kayo, iyakan mo. Pero kung hindi, wag na. Galing kay Sandy. Ano yun? Napatawag ka. Bro. May part 2 to! Bakit Oh my ba? God, wait lang, naalala ko yung part 1 nito kasi di ko alam saang video na. Anong title sa mga nakakaalala? Yung kay sila ni Jollibee naglampungan. Ito yung part 2. Para maganda tong part 2 mismo doon sa nangyari kay kuya. Ano nangyari? Bro, tang ina, niloko nila ako. Bro! Ha? Paano niloko? PGF ko, bro. Nakipag-chat kay Jollibee, bro. Ha? Girlfriend ko Tang yan, ina, bro! Jollibee talaga yan. Trader ang puta. Bro, ano lang gagawin ko? Kaya mo, bro. Mag-move on ka na lang. Tama. Makakalimutan mo rin yung ex-girlfriend mo na Putang pala kantukin. No. Ha? Tulungan kita. Nandito lang ako lagi Oh para bro, sa'yo. nagagawin mo bro! Salamat, bro. Puso ko bro! Salamat. Ay, sabi ko naman sa'yo eh. Huwag mong papayagan ng GF mo na makasama si Jollibee. Kasi, alam ko naman na kakantutin niya lang yun. Pinagnanasahan niya yung Yung GF bubuyog mo. na yan, yuyugyugin niya ng girlfriend Tangina, mo. bro, napaka-traidor niya. Papatayin ko siya, bro. Wag. Hindi, bro. Wag, Hindi yan mali. ang solusyon. Tama. Yung solusyon dyan, Yan ang tamang maghanap tropa. ka ng bago at mag-move on Tama! ka. Hayaan mo na sila. Oo. Wala silang mararating. Pareho silang bobo. Alam mo yun, bro. Boboyog. Matuwa ka na lang doon. Parehong bobo. Nagsama. Gago. Ay. Nakapakalalim. Siya! Lumaan loob ko dahil sa'yo. Pero nasasaktan pa rin ako. Okay lang. Tulungan normal mo lang. Mas matakot ka pag wala ka nararamdaman. Baka psycho ka na. Move on na. Oo naman bro. Nandito ako lagi para sa'yo. Salamat bro. Gay sex. Okay? Hindi inaasahan ko wholesome na ending, pero okay. Galing kay Kent. Kumalaw ng ganito. Hotdog na naman. Okay, same lang yun sa konsepto nung Kasi tampas. Kung bibitaw ng mahinahon ako. Hati! Ano ba? Hindi! Yun yung puso ko nilaglag mo nung nakita kitang nakaka sa iba. Naalala mo ba yung duet mo sa Me and Mike? Wah! Ha? Me and Siya to? my jowa. Hindi na kayo? Uuwi na siya. Okay lang. Huwag mo na panoorin kasi para kang tangay. na iba bago. Parang gusto mo rin nasasaktan eh. Okay lang yan, kasama sa buhay. Huwag mo na panoorin. Delete mo na yung mga photo. Delete mo na yan. Move on na. Sunod. Galing kay RJ. Dayan, sana sagutin mo na ako. Haraka mo pa. Dahil nandito lang ako para sa'yo. Namo ka, Dayan. Tayo na mo, Dayan. Tayo na mo, Ellie. Tayo na mo, Ding Dong. Nagbabaka sakaling. Salsala ko. Oha. Ulit lang mga ano. Oha. Ayan, dog style pa. Gusto mo. Ang pag-ibig na binigay. Tayo mo tinamaan. Yun ba yung part 4? Wah! Desisyon mo yun, di ba? Ah, siya na to? Desisyon mo yun. Oh my God! Nag-iba na yung tsura niya. Siya ba yun? Uuwi na siya. Uuwi na Ang siya. puti Ganito ko sana na. tayo. Magkahanap na iba mo. Ah! Hati! Tama na, di ko kaya to. Ang dami ng break up at pigati na gaganap. So nag-decide yung babae. Sa hindi inaasahang pangyayari, medyo updated na ako sa kanilang lore, sa kanilang backstory. Wow. Nabigay kay Christian. Ay ko, istorya yung lapsong ba? Hindi ko naiintindihan! Matubag ka dili. Sa'yo na kinapang... Wait lang. Iniintindi ko eh. Sa'yo na kinapangutana. Ay ko. I love you na. Ay, naiintindihan ko. Peace.
Basta I love you, naiintindihan ko yan. Walang I love you. nga di magganyanan ako eh. Di na ni mo. Kaya nandyan ang mga trope eh. Sila na lang mag-I love you. Mag-I love you na ko yun sa. Di mo kundi ko, importante ni mo. Importante magbarkada ni mo. Yawa ni magbarkada ni mo. Yawa. Yawa gina. Ano nangyari? Kailangan ko konteksto tayo na. Ay, comment. Bisayawa ko dyan. Kailangan ko ng closure. Wala akong makita sa comments. Basta icon. Okay, dede. Ayoko ng dede. Ano ba? Nandito ako para may maramdaman. Rod? Okay, sino si Ford? Yes! Oh my God! Yes! Gumising ka! Ano naman pagdadrama to, ha? Love. Loy, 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 loy. Lay, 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 lay. Ano pa sad boy to? Para maka-move on siya, ano ba tinutulungan siya ng tropa niya? Naiintindihan ko yan. Sunod! Okay, HD na. Nagwerte HD ang pigati. Galing kay Buzzlin. Ba't tayo nag-iwanan? Oh my God. Sa tahan na aking kapatid, daw Bigati. naawa na sa iyo. Naiintindihan ko yan. Ngayon! Hindi lang alam, naguluhan lakang! Nakagawi na iiyak sa'yo. Ay, tama. Tama si Granche, ang paalala ng aking pagmamahal sa kanya. Ano, Ray? Tama. Oh, makakasim na yung scratch niya. Huwag na. Surugin mo na yan. Kinuha ko pa. Sinuot ko lang para maramdaman ko ang inyong pagmamahal. Upset siya, no? Batanggenyo ba to? Batanggenyo yun, di ba? Diba, kung hindi kasama ang tropa mo, kasama mo pamilya mo. Kaya okay lagyan, huwag ka magpigati. Sunod, natanggap ko na may gusto siya, diba? At least tanggap mo na, diba? Nakakabuso. Versace on the floor. Versace sa sahig. Bahay nyo sa depress. Diba, pagkatapos mo, mag-move on, di ba, pang sexy music. Narinig ka na tayo. Flirt, diba? Tamang landila para makamove on. Ayoko na i-play dahil copyrighted. Sunod. Galing kay Junior. Fire! I loved her! Ano pa sa'yo mo pigati? Galing kay Yasi. Hindi muna si Andre, ha? Kahit na anong sabihin. Ito may issue daw. Ayoko. At marami kasi nag-comment na gawa daw ako ng video. Tangina, gaano ba kababaw tingin nyo sa akin? Bakit ako gagawa ng content sa mga ganitong bagay? Pakialam ko sa buhay nila. Wala nga nila alam na... Wala nga silang pakialam sa atin eh. Ano ba? Ay, alam ko na rin. Salamat. Kahit hindi ko gustong malaman. Hey! Diba ako hindi G-Cord? Oh! Ito na lang. Ito kuya. Ito yung palit ko doon sa nanloko sa'yo. Anong gusto kong babae? Pwede malaman. Hey! Mga babae minamahal ng tunay. Maraming salamat. Sunod. Natanggal pigati ko po. Na-headbang ko paalis ang aking lungkot. Ito yung sasabi ko. Ang pinakamalakas sa G-Cord! Yes. Mga emo days. Imong mama days. Ang dami kasi sa When We Were Young, ang daming mga banda. Puro mga kasing tandaan na ng tatay mo lahat. Pero ang memorya ay memorya. At panguli, galing kay Sayos. Miss you, Lola. Ibang pigatin. Mga imong mama days natin. Kaya naiintindihan ko. Ito nagtatapos ko. Ako gusto nyo para mga imong mama na mga memes. Huwag nyo tayo like, share sa mga naka-choker nyong friends at naka-block na makeup. At huwag nyo mo subscribe. Paulol hati na mga maalam.